I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Balak kong gumawa para sa 2020. Pero, kailangan ko muna ng ensayo ng trial run. Kaya, 2019 muna. Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Yun lang ang listahang meron Kaya doon ko kinuha ang mga pinili ko para sa worst and best list ko. Hindi ko tinitira dito ang pagkatao ng mga awit, ng mga manunulat at kompositor, at lahat ng nagtrabaho para sa produksyon ng mga kantang ito. Mga salita at himig ng mga awit lamang ang aking susuriin at pag-uusapan. At huli, sang-ayon ba kayo sa mga pinili kong pinakapangit na Pinoy hit? Bakit? Bakit hindi? Gusto ko ring malaman, ano ang worst Pinoy hit songs nyo? At bakit? Comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. Ito ang aking top 10 worst Pinoy hit songs of 2019. Di ko trip yung mga kantang nagyayabang ng mga bagay na meron yung kumakanta. Listahan ng mga kotse, o kaya mamahaling damit, nagfi-flex, ganun. Ito ang mas ayoko. Yung mga nagyayabang ng karelasyon yung kumakanta. Binanggit ko na ito dati sa review ko ng The Romantics ng bandang The Romantics. Oo, pangalan ng banda yung pangalan din ng album nila. Sinabi ko tungkol sa kantang She's Got Everything ng The Kinks na ni-remake ng The Romantics. Isasalin ko sa Filipino. Hindi premyo ang partner mo. Hindi mo siya pag-aari. Yan din ang sasabihin ko sa kanya tungkol sa'yo. Hindi ka premyo ng partner mo. Hindi ka niya pag-aari. Igalang natin ang pagkatao ng isa't isa. Pero, alam nyo ba kung ano mas malala pa dyan? Yung niyayabang mo, isang tao lang, pero nilalahat mo Hindi dahil Pilipina ang syota mo, gagawa ka na ng kantang gaya ng Panglima, Dalaga, at Filipina Girl. Samahan niyo akong alamin anong meron ang isang dalagang Pilipina o kaya ang isang Filipina Girl. Ito ang maikling sagot. Ewan, wala sa lyrics Ano nagpapaangat sa mga dalagang Pilipina o Filipina Girl? Error 404. Not found. Yung lyrics ng dalawang kantang ito, katulad lang ng iba pang mga kantang nagfi-flex ng kanilang mga syota. This is how literally every girl is described in every song like this. Ganito nilalarawan ang bawat babae sa iba pang mga ganitong awit. Subalit, bakit tayo titigil dyan? Alamin natin ang mahabang sagot? Tara, himayin natin ang mga obra maestra ni Almost at nina Marcos Davis Jr., James Reid, at Billy Joel. Billy Joe,
Hindi Billy Joel ha, ibang tao yon. Dalaga muna. Bakit dalagang Pilipina ang kailangan? Ang hinahanap? Ang gusto makita? Do you have the slightest idea how little that narrows it down? Napakarami kayang Pinay sa social media. Di ba? Social media capital nga ng mundo ang Pilipinas? At saka, sigurado ka bang Pilipina yan? Di lang Pinay ang nasa social media ha? Okay, tuloy tayo. Almost. Ano bang meron sa dalagang Pilipina? Sa kanya na lang? Nilalang mo lang siya? Di ba siya espesyal? Di ba ginawan mo nga siya ng kanta? Nagpaalam ng bibig sa bibig. Ako lang ba nandidiri sa lirikong yan? Bakit ka babalik kay dalagang Pilipina? Akala ko ba nakita mo lang siya sa social media? Wala ka namang sinabing personal na kayong nagkita. Mukhang isang espesipikong dalagang Pilipina na hindi naman natin tiyak kung Pilipina nga ba ang nilalarawan ni Almost. Di nga natin sigurado kung dalaga eh. Di naman dalagita ang ginamit. Basta hindi pa kinakasal, dalaga ang tawag. Age is just a number. Pero nilalahat sa kanta eh. Generalizing. Dalagang Pilipina, yeah. Sana all? Nako, mali yan. Ang tawag dyan, exotification. Nakapokus sa kakaibang katangian ng isang pangkat ng tao. Hindi man lang naisip na hindi lahat ng dalagang Pinay papasok sa imaheng pinipintura sa dalaga. Hindi natin masasabi at mapipilit na ganyan lahat ng dalagang Pilipina. Di naman natin sinasabing lahat ng Pinay ay Maria Clara, di ba? Dapat yata isang tiyak na dalagang Pilipina? Yeah? Siguro naman ngayon legal ka na. Ay, naku. Kailangan pa ba talagang sabihin yan? Wala na sa atin ang babawal. Hehe, hehe. Ay. Hindi na ako dapat umasa sa isang kantang meme. Meme? Sige, lipat na tayo sa Filipina Girl. Ano bang meron ang isang Filipina Girl? Teka, di ba paulit-ulit na yon? Filipina, babaeng Pilipina, girl, babae. Anyway, nakuha niya ang puso mo at lumulubog ang araw sa mga mata niya. Baka naman aibag siyang tinititigan mo ha? Ano yung something na yan? Kaya gusto mo siyang kasama habang buhay. Bakit walang katulad ang isang Filipina girl? Like I love the way that you light up the room? Meralco ba siya? I need you bad like the sun needs the moon. May iba namang dahilan kung bakit hinahabol ng araw ang buwan eh. Hindi mo ba napanood yun? I'm falling into your bed. Yun lang naman pala gusto mo. Gusto mong kasama si Filipina girl sa kama? Sino bang binibiro ko? Hindi ang kawalan ng description sa kung ano ang meron ang isang dalagang Pilipina o Filipina girl ang pinakamalaking problema ng dalawang kantang ito eh. Hindi nga ang exotification eh. Hindi rin ang panlalahat. Ang pinakamalaking problema ay, bleep ako sa'yo. Gusto kitang bleep. Yeah. Nakaka-insulto, di ba? Wala tayong alam tungkol kay dalagang Pilipina o kaya kay Filipina girl. Ano pinag-aralan niya? Ano kaya trabaho niya? Ano pinagkakaabalahan niya? Ano ang mga gusto at ayaw niya? Ano ang pangarap niya sa buhay? Ano ang mga problemang kinakaharap niya? Di natin alam. Kasi wala namang pake yung mga sumulat ng dalaga at Filipina girl sa kanila eh. Alam nyo naman kung ano ang gusto nila. Ay nako. Toot! Sino nagsasabi niyan? Fiend. Pakisabihan naman yung endorser ng Milo. Yung hindi atleta. May unang pagkakataon para sa lahat. Pang-apat, fiend. Una, fiending. Hindi po verb,
Hindi po pandiwa ang fiend. You are my addiction. Adik ako sa'yo. Can't get you from the store. Di kita nabibili sa tindahan. Okay, ano pinagkaiba nito sa Amats? Bakit yun tinira ng Pidea, pero ito hindi? I think I'm in love. I want you, babe. Come back to my place and get it. Hi. Hindi yan pag-ibig, pre. Hindi puso ang tumitibok, kundi di ko nasasabihin. Baka sabihin niyo, ayaw ko sa mga kantang tungkol sa pagtatalik. Hindi yan totoo. Tignan niyo yung honorable mention ko sa Top 10 River Maya Songs video ko. Subalit, ang problema dito sa fiend ay, muli, hindi na nagsikap, hindi na nag-effort ang sumulat nito. Maski paps na lang. Pwedeng gawan ng magandang metapora ang karat. Sino nagsasabi niyan? Karat. Magandang halimbawa ang Rome ng The B-52s na paborito ko. Isa rin ang style ni Taylor Swift. At meron ding awit na isasama ko sa Top 10 Best Pinoy Hit Songs of 2019. Spoilers. Pero itong fiend, katamaran lang to. Di lang masabi ng diretsyo na I want to F you kasi baka maamats rin. Tutol ako sa censorship, sa pagbabawal. Huwag takuting manahimik. Kaya dinaan ko sa video na ito. Fight speech with speech. Ngayong nasabi ko na yan, ang dumi ng kantang to, kadire. Pwedeng maging maganda ang pagtatalik. Kaya nga lovemaking eh. Love. Hindi ganun ang fiend. Pusang gala, nagpaka-poet pa. At saka, just throw that ego away? Hindi ego ang pagsabi ng hindi, no? No means no. Kung di mo maintindihan yan, ikaw ang may ego. Ayoko na, lipat na tayo. Toot! Ayoko yung mga nagpe-pressure ng iba para lang makuha ang matamis na oo. Kahit labag sa kalooban, mapipilitang pumayag yun para di na mapahiya. Awkward. Yung mga wedding proposal, lumuluhod sa publiko, nagmamakaawang, will you marry me? O kaya kahit, will you be my blank? Pwede namang kayong dalawa lang, o kaya kasama ang inyong mga kapamilya, o mga pinakamalapit na kaibigan. Mas malala kung gagawa ng viral video, o kaya billboard para dyan. Subalit, may mas lalala pa dyan. Pangatlo, para sa tabi. Dude, alam mo palang may iniibig siyang iba eh. Di mo kailangang gumastos para sa kanila. At huwag kang maningil. Wala siyang utang sa'yo. Sino bang nagsabing romantic ito? Hindi no? Creepy ito. Nakakatakot. Ngunit, may mas nakakatakot pa dyan. Ang kapal mo rin no? Sinusundan mo pa sila? Ano bang problema mo? Tingin mo ba gusto nilang nandyan din kayo? Kadiri, pinapanood mo pa silang mag-date. Hayaan mo silang magmahalan. Alam mo ba kung anong ginagawa mo? Stalking yan. Pantitik-tik. Hindi yan biro ha. Bawat kilos binabantayan. Bawat salita pinapakinggan. Di malayang magawat masabi ang ninanais. Ano kaya mararamdaman mo kung ikaw tinitiktikan? Lahat ng larawan mo, impormasyon tungkol sa'yo, kinukolekta. Ginagamit na alas laban sa'yo. Babantaan ka. Pag di ka sumunod sa gusto niya, idodox ka. Ang mas malala, babanatan ka pa. Stinostok, tinitiktikan ko ikaw kasi mahal kita. Kung mahal mo ang isang tao, di mo gagawin yan. Hindi yan pag-ibig. Obsession yan. Nahihibang ka na. Alam mo pwede ka hinatnan yan? Sabihin ko mamaya. Kung di ka tutol sa kanilang relasyon, bakit nandyan ka pa rin? Inggit ka ba? Pre, move on. Ito pa ang nakakabahala. Tinapo na lang ang dating pag-ibig. Assuming ka lang yata eh. Sigurado ka bang minahal ka niya? Naging kayo ba talaga? Baka naman nasa alapaap lang yung utak mo ha. Baka ang totoo, there was never an us. Nagpapaka-chill pa kuno.
halata naman yung pagkabiter sa mga salita ng kanta. At saka, akala ko ba tropa-tropa? Pero bakit ka nagkukunwaring mag-isa ka? Ang pinaka nakakatakot sa lahat, yung pwedeng kahantungan nito. Huwag kayong magpadala sa mabilis at masayang tunog ng para sa tabi. Baka mamaya, ang kahinatnan nito, if I can't have her, him, them, if I can't have them, no one can. Akin lang siya, wala nang iba. Crime of passion. Yung pinapakita sa Soko, scene of the crime, operatives, ni Gasabelgas pag Pebrero. Baka naman, exage lang ako. Subalit, narito yung warning bells Hindi maaaring baliwalain. Pinapanood silang magde-date at nagbabayad para doon. At ayaw mag-move on dahil YOLO. Hanggang denaya lang siya. Madaling tawaging simp yung karakter dito. Ngunit, di ko gagawin yon. Sa halip, magbibigay ako ng abiso. Move on. Kung di para sa'yo, di para sa di umano minamahal mo. Huwag niyong sirain ang buhay niyo pareho. Toot! Sakto, kasi kakabanggit ko lang ng stalking, ng pantitiktik. Pangalawa, everything will be alright. Baka sabihin niyo, di naman tungkol sa stalking ang kantang to. Hopeless romantic lang yung nasa kanta. Simple ang sagot ko dyan. To meet the man I've been waiting. Gaano katagal mo na siyang hinihintay? O inaman-manan? Sinundan mo ba bawat galaw niya? Paano mo na lamang narito siya sa coffee shop? Nabubuksan mo ba sked niya ng walang paalam at di niya nalalaman? Yan! Di kasi gumagamit ng VPN. Sana, pero hindi sponsored ang video na ito. Nananaginip ka na naman Ano ba? Snap out of it. Kung makatitig ka malamang creeped out na siya sa'yo. Kinikilabutan. You are acting kind of odd. Don't know if you want to talk. Siyempre, hindi niya alam kung paano ka kakausapin. Paano ka sasawayin. Paano ka sasabihan na huwag mo siyang tiktikan. Di na siya komportable Di maganda ang sitwasyon niya. Subalit, ayaw niyang palalain pa ang lahat. Hindi pagmamahal ang pantitiktik. Kung ako sa'yo, huwag ka nang mangarap. Huwag nating i-romanticize ang stalking. Hindi ito ang paraan para makuha ang tiwala ng iba. Para mahalin din nila tayo. Sa halip, nakakasira ito. Sinabi ko na kanina ang crime of passion. Bago tayo tumungo sa top 1 worst Pinoy hit song ng 2019, dishonorable mentions muna. Toot! DMD. Ang pangit ng tunog ng mga trap song. Pero hindi ko maisama sa worst list ito kasi di ko alam ang mga salita. Walang salin sa wikang Filipino. Di ako patas kung gagawin ko yun. Toot! Amats. Lakas ng amats niya, lakas ng amats niya. Toot! Pull it up. Empowerment song ito, kaya di ko sinama sa worst list. Di ako masamang tao. Pero, ang pangit pa rin ang tunog. Trap song At kailangan pang matutong magbigkas, mag-enunciate ng mga awit. Kasi, hindi ko maintindihan yung sinasabi niya. Kaya pala. Toot! Sama-sama ulit, kasi pareho ang sasabihin ko tungkol sa kanila. Masarap ang maging bahagi ng isang relasyong puno ng pagmamahal, paggalang at pag-asa. Hindi lahat meron yan. Sana all. Sana ako rin. Pero, bakit ang boring? Nakakaantok. Lalo na yung mga kanta pagkasal. Gusto niyo ba wala nang kilig ang inyong pagsasama? Till death do us part pa naman yan. Toot! Nako! Isa pa itong mga Please Love Me songs Mga nagmamakaawang mahalin din sila. Una, bakit ang bagal din ng mga ito? At pangalawa, hindi rin sila pinag-isipan.
Nangangako lang na malamang mapapako. Buti pa yung mga kantang puro pick-up line eh. Hirap kaya gumawa ng ganon. Toot! Ulan! Di ko alam kung paano nagawang sirain tong kantang to. Gah! Toot! Pang-10, gingham check. Pang-9, pag-ibig. Pang-8, kiki love. Pang-7, pag-ibig na walang balik. Pang-6, options. Pang-5, dalaga at Filipina girl. Pang-4, fiend. Pang-3, para sa tabi. Pang-2, everything will be alright. Toot! Una. Numero 1. Alam nyo siguro ang commercial na to, di ba? Paulit-ulit bago nagsimula ang lockdown. Ginamit dito ang chambe ni Alex Gonzaga o tawag niya sa sarili niya, AG from the East. Bakit ginawang chamba imbis na chambe? Ewan, chambe ba ang number 1 worst Pinoy hit song ng 2019? Hindi siya pangit, pero di rin siya obra maestra. At dahil nag-viral ang kantang ito? Teka, nag-viral nga ba? O hanggang asap lang? Basta, nakumbinsi si AG from the East na gumawa ng kasunod. Pag-usapan natin ang trahedyang ito. Una, tipins. Ayon kay Alex, quote, ito ay para sa lahat ng nanay. Mahalin niyo ang mga ina niyo. End quote. Nako, AG, mahal ko nanay ko. Dahil dyan, hindi ko ibibigay at iaalay sa kanya ang kanta mong ito. Mama ko si Tipins? Nako, hindi no. Hindi ko mama si Tipins, AG. At masaya akong di si Tipins ang nanay ko. Hindi ko gusto kung paanong pinapalagpas lang ng kantang ito ang intolerance. Nagdudulot yan ng away, generational conflict sa loob ng pamilya. Ipipilit ng mga matatanda ang gusto nila sa inyo. Kasi papunta pa lang kayo, sila pabalik na. Tapos, pag nagpasya ka ng laban sa kanila, pag di mo sila sinunod, nako, hindi lang hindi ka nila sosuportahan, paparinggan ka pa. Nasisira ang mga mag-anak, broken families dahil dyan. Ngunit, hindi yan ang pinakamabigat na problema ng tipins. Alex. Hindi masayang mapalo at mahangir. Hindi yan pinagmamalaki. Hindi yan badge of honor. Di kalokohan ang mapalo at mahangir. Child abuse yan. Ayon sa ating saligang batas, dapat isang galang ng Estado ang karapatan ng mga bata na mabigyan ng kalinga, kasama ang wastong pag-aalaga at nutrisyon at natatanging proteksyon sa lahat ng anyo ng pagpapabaya, pag-aabuso, pagmamalupit, pagsasamantala, at iba pang kondisyong nakapipinsala sa kanilang pag-unlad. Kaya nga krimen ng child abuse pati ang vowsy. Ano masasabi dyan ni AG? Mapanganib ang pagbubuntis at panganganak. Pero hindi dahil pinagbuntis, niluwal at pinalaki ka ng iyong ina, ay may palusot na siya para mapalo at mahangir ka. Hindi ko alam kung ano iniisip ni Alex o kung sino man sumulat ng kantang ito. Kasi hindi maganda ang pagkakalarawan dito kay Tipins. Hindi naman siguro ganito si Tipins sa tunay na buhay, di ba? Tama na nga. Kahit si AG mismo, aminadong, quote, wala nang masasabi pang maganda. Bakit? Kayo na ang humusga. Hindi ko mama si Tipins at nagpapasalamat akong hindi siya ang mama ko. Tipins, ang pinakapangit, the worst Pinoy hit song ng 2019.